Danjo Capital really works and he's the best coach. Hi guys, it's Danjo and today I will teach you the strategies that you can use in the stock market. So, ito yung personal strategy na ginagamit ko. Although, hindi lahat ng to ginagamit ko pero most of this strategies na tuturo ko ngayon, ginagamit ko. Now, why is it today the best time to invest in stock market? So, dahil lockdown ngayon, lalong-lalo na nagka-recession tayo. So, bumagsak halos lahat ng stocks. And sabi nga ni Warren Buffett is, be fearful when others are greedy and be greedy when others are fearful. Now, di ko sinasabing mag-invest ka without learning. Okay? Kung gagayahin mo lang yung principle ni Warren Buffett na maging greedy ka, pag takot yung mga tao mag-invest, na bagsak nga lahat ng mga business and stocks, tapos wala kang aral or di ka nag-aral about stocks or strategies, talagang susunugin mo lang yung pera mo. But if you have an idea, if you learn, continuous learning, sabi nga, in Japanese term, kaizen. So, if you're continuously learning, then mataas yung chance na tataas yung pera mo. Now, sa mga bago sa YouTube channel ko, I suggest you click the subscribe button and the like button so we could get started. At sa mga hindi nakakilala sa akin, I'm Danjo. I'm a full-time stock, forex, and cryptocurrency trader. And ituturo ko sa inyo yung strategy ngayon. So, let's get started. So, your first strategy is what we call moving average. So, ano ba yung moving average? So, yung moving average, okay, nag-start niya si Paul Mladenovic. So, kung ano man yung pronunciation, I don't really care. So, yung moving average as a stock investment indicator, okay? In terms of stock price data, a favorite tool of the technical analysis is the moving average. A moving average is the average price of a stock over a set period of time, which can range from 5 days to 6 months. So, paano ba kinocompute yan? Let's say today is Thursday. Okay, today is Thursday. Now, and the moving average is, let's say, is 7. Okay. Now, so from Thursday, 7 days below, okay? So, Thursday, Wednesday, Tuesday, Monday, Sunday, Saturday, and then, ano ba yung prices, okay? So, let's say, 3 plus 3, let's say 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3. Yan. So, let's say ito, no? Bibigay ko example sa inyo. So, 7. Okay, 7 dahil may 7 siya. And then, divided by 7. Yan yung moving average mo. So, di nyo naman kailangan i-compute pa to. Okay, so binibigay ko lang sa inyo yung konting logic and idea kung ano ba talaga to. So, kung sa chart yan, let's say ito MA9 to eh. So, kung gusto nyo edit yan, nandito lang yan. Click nyo lang yung settings, then just click the link if you want 7 or 9. Now, if you want 9, okay, makikita nyo, tanggalin ko muna isang indicator ko. Ito yung MA9, yung green. Yan. Ano ba sinasabi niyan? Okay. Ano naman yung nagsiseparate sa dalawa? So, for example, dito, bumaba siya, tapos tumaas. Itong nagsiseparate is what you call breakout. So, yan yung parang support nyo. Okay? Pagpababa, support. Pagpataas naman, resistance. Now, let us focus now on how can you maximize your gains using moving average. Now, let's just say dito. Ang concept nito, ang sinasabi is, pag magbabay ka ng stock, kailangan yung candle mas mataas sa moving average. So, for example, gusto niya dito ka mag-buy. Okay? Dito ka mag-buy. So, ang price nito, 801. Ngayon, ang presyo niya is 870 ang SM. So, kung sinundan mo to, panalo ka na. 'Di ba? Pero accurate ba to? Tingnan natin. Sabi niya, mag-buy ka dito. Mag-buy ka dito. Yan. Gusto niya mag-buy ka dito sa 1,020. Tapos, the next na bumaba yung candle, mag-sell ka. So, kung sinundan mo to, sabi niya, mag-buy ka dito. Tapos, mag-sell ka dito.
talo ka pa rin. Pero at least, di ganun kalayo yung tinalo mo. Okay. Tapos, let's just say, sundan natin to. Gusto niya, mag-buy ka dito. Tapos, actually, di ka muna magsisell eh. Optional mo na lang kung magsisell ka. Kasi hindi pa nang bumaba yung candle. So, as long as di bumaba yung candle, di ka pa magsisell. Pero accurate ba to? Actually, hindi. So, may bibigay ako sa inyo. Ito yung mas accurate. ALMA. Arnold Lagu Moving Average. So, ano ba tong Arnold Lagu Moving Average? So, parang ito yung ginagawa ng Arnold Lagu Moving Average is that pinapalinis niya. Okay? It's minimizing the risk tantamount to the level of the stock. So, for example, tingnan niyo yung ALMA. Ito yung green. Okay? Yung green. Ito. Moving average yan. Itong light blue, ALMA yan. So, ang sinasabi ng ALMA, okay? Tingnan nyo dito pa lang mag-buy ka na. Okay? Tingnan nyo yung green. Di pa niya sinasabi mag-buy ka dito. Gusto niya mag-buy ka dito eh. Ang ALMA, magba-buy ka na daw dito. So, let's just say nag-buy ka dito. Ang price niya is 757. Tingnan natin siya ngayon. 870. So, nakita mo yung increase nun. Napakalayo. Pero, ang moving average, na sinasabi niya, dito ka pa mag-buy. Okay? Gusto niya, dito ka pa mag-buy. So, ang dami mong, kumbaga, sayang din yung gains mo from here to here. Diba? Sayang din yung gains mo. So, kung sinundan mo lang yung ALMA, sana, mas marami kang nakuha. Mas marami kang profit sana. So, accurate ba kung itong dalawa lang yung susundin mo? Actually, hindi rin ganun ka-accurate na ito lang dalawa. So, ito yung natutunan ko sa isang seminar ko na so what you call MACD. So, ito yung ginagamit ni Marvin Hermo. So, kilala niyo si Marvin Hermo. Isa sa mga best stock trader yan. Multi-millionaire na yan. And si Fitz, yung mismong picture sa Call Financial. Actually, nakausap ko na yan. And isa sa mga pinamagandang mag-trade sa stocks yan. Kailangan, ito yung MACD Actually, pareho lang yan. So, kailangan, ang MACD nyo, ang pinaka-rule dito guys, tandaan nyo to Ang pinaka-rule, pag may MACD na kayo, kung saan nag-cross MACD, kung saan nag-cross, sample yan hindi pa nagko-cross yan, dito siya nag-cross. Buy signal na yan. Okay? Tingnan natin kung sinundan natin ang MACD Dito daw tayo magbabay sa 765, presyo niya ngayon, 872. Nakita nyo yun guys? So, ang suggestion ko, sundan nyo yung MACD, sundan nyo rin yung ALMA. So, paano ba yon? Kung sa MACD nyo, nag-touch siya, okay, nag-cross na, tapos tumaas yung candle, buy signal na yan. Ngayon, kung bumaba siya sa ALMA, okay, tingnan nyo muna, wait 1 day or 2 days bago kayo mag-sell kasi may possibility tumaas. Ngayon, kung bumaba na to, let's say ito yung ALMA, diba? Bumaba siya, tapos the next day dito na siya instead na dito kasi dito nag-ano rin siya so dito na yung resistance. So, tumaas ulit yung candle. Sumama siya sa line. So, may possibility tumaas siya. Pero kung etong red na to, dito na siya, you sell na. Okay, you sell na. So, tinitingnan nyo rin, lalo na kung day trader kayo, sagad rin nyo yung last time of the day. So, kung hanggang ngayon, 1 PM na yung stock trading, so, hintayin yung at least 15 minutes bago mag-end yung trading. Now, yun lang naman yung basic concept nito. Next time ko natuturo yung more advanced na talaga, yung mga ginagamit talaga ng yung mga millionaire brokers na ito nalaman ko to sa isang friend ko na sobrang big time. So, tuturo ko yon on the next video. Pero ito na muna yung kumbaga advanced na rin to Pero yun yung pinaka expert level na kumbaga. So, sana may natutunan kayo dito and don't forget to click subscribe. Yan lang yung tatandaan nyo. ALMA, MACD. Okay? And mababasa nyo rin yan sa ticker actually. Tuturo ko rin yon in the next video. Pero yun na muna yung kailangan nyo malaman. Guys, sasama ko na rin to. Actually, sobrang nakakatulong nito. So, ang dami kasing indicators
pwedeng makakatulong sa'yo para ma-minimize mo yung risk. Merong relative strength index, may Heikin-Ashi, yun yung mga ginagamit ng mga Japanese. So, I suggest you do your research as well. Pero tuturo ko sa inyo ngayon, isa pang strategy na sobrang nakakatulong din sa akin. Okay. Ito yung tinatawag na super trend. Ngayon, secret strategy to kasi ang nakakaalam lang nito ay yung nag-register sa arbitrage PH. So, itong super trend na to is di mo makikita sa kahit na chart. So, kahit punta ka sa Investigrams, wala dito yan. Kahit search mo dyan yung super trend, wala. So, makikita mo lang yan sa arbitrage.ph or Lidus. Okay? Now, pag nandito ka na sa Lidus, i-search mo lang yung indicators. I-type mo yung super trend. Okay? Yan. Ang usual super trend kasi, ang data niya is 10 at 3. Pero ako, dahil pinag-aralan ko na yan, 14 at 2.5 yung pinaka-accurate para sa akin. So, 14 and 2.5. So, nasa inyo naman yan kung anong gusto nyo sundin. And, ang basic concept lang nito, ito yung pinakamadali eh. So, kung ayaw mo talagang matuto sa mga, yung mga complicated terms about stock market, pero gusto mo pa rin kumita. So, ganito lang yan. Buy when it is green. Sell when it is red. Okay? Di ka na magana dito. Di ka na kukomplikado, mag-isip ka pa nung kukompute mo pa yung moving average, yung ALMA, yung relative strength index. Tapos, di ba? Kung ayaw mo na mag-isip, gawin mo lang to. So, for example, dito. Pag green, buy ka. Okay, sabi niya, let's just say, paano kung pababa siya pero nag-buy ka? Let's just say ito, 7,718 ng price ng PSEI na stocks. Tapos, pinag-sell ka niya dito. 7.9. So, hindi ka talo. Diba? Hindi ka talo. Kasi dito kanya pinag-sell eh. So, pag red, huwag kang bumili. Pag green, bumili ka. So, accurate din to. Lalo na pag ginamit nyo yung 14 and 2.5. And, di ka na wala ka nang isipin na titignan mo pa yung diagram and so on. Pero, iba pa rin yung measure ka. So, kumbaga sa risk management nito, kumbaga marireduce yung risk around, siguro, 80 to 85%, pero yung kung susundin nyo lahat ng sinabi ko, kasama yung mga strategies ng ALMA, MACD, support resistance, aabot na ng 90 to 95. So, actually, makukompute mo rin yung risk sa mga hindi nakakalam. So, for example, ito na. From here, gamitin natin ito para mas maintindihan nyo. Tanggalin ko muna yung envelopes. So, para makompute nyo yung risk, click nyo lang to ruler na to. So, kailan ba yung last na umangat siya to the latest breakout. So, dito siya umangat. Ito yung last niya. Saan siya bago umangat? Dito siya. Okay, dito siya. So, it's around 11% risk. So, kung gusto mo yan, pwede mo rin siyang i-ano dito. Okay, bago siya umangat. Compute mo yung risk niya. So, that's around 5%. So, kung 5% risk lang, bakit try not take the risk? Kung ganyan na yan, napakababa ng risk na yan. Pero kung above 10%, for example, 11% na, minsan kasi 11, minsan 20, I suggest wag na. Wag nyo nang i-take your risk. Pero yun lang yung basic niyan, guys. And meron pa ako ituturo sa inyo, one more thing, kung gusto nyo lang talagang mas solid pa. Envelopes. Okay. Ngayon ito, pang close to expert level na kayo pag alam nyo na to. So, hindi pa talaga to yung expert na mga ginagamit ng mga sobrang big time na stock traders or investors, pero darating na kayo doon. So, ang envelopes is 20-10-10. So, pag ako, ganyan siya. Change nyo lang to into exponential, then click OK. So, ang inaano nyo lang dito, pag tumas na sa 0, yung MACD niya. So, let's say ito. Tumas na sa 0. Hanap tayo. Yung dating stock. So, dito. So, pag ito yung MACD, pag below 0, huwag kayo mag-buy. Pag tumaas na, mag-buy kayo. Tapos, kapag yung envelope, nakita niya na. Ito yung envelope, zoom ko lang. Pag yung envelope niya, binibigay na eh. Pag pababa siya or tata siya. Parang tinutulungan kayo. Okay? Parang this serves as your guide sa pagbili ng stocks. Now, there are two ways to exit. Paano ka mag-exit kapag envelope? So, kailangan kasama mo rin yung ALMA, yung tinuro kanina. ALMA. Yan. Paano ba yan? So, let's just say, ito na yung ALMA, no? Pag yung
MACD line, nag-curve downward. So, ito, downward. Mag-exit ka na. So, pag pababa na yung MACD, mag-exit ka na. Tapos, when the candle breaks below ALMA as your support. So, pag bumaba na yung candle sa ALMA, okay, yung tiruro kanina, doon ka na magano. So, ALMA envelopes MACD, yan yung ginagamit nyo. Pag easy, gusto nyo easy, go to arbitrage dati. Ngayon, lipos na super trend. Ito yung mga secret strategy. Actually, my brother, sa akin nagpapaturo yung kuya ko, and he's one of the best lawyers. Pero when it comes to stocks, Forex, and cryptocurrency, I master this stuff. So, you gotta learn this stuff if you want to really maximize the potential of your gains. And kung long-term investor ka, let's say, in-invest mo 500,000, 1 million, napakarami mo matutubo dito. Okay, hindi na small numbers. So, pero kung pa 5K, 10K ka, pwede ka na dito sa super trend. Pero kung gusto mo talaga ma-maximize yung profit, you try all of this. And actually, this is the best time to invest, guys. Kasi it's lockdown, mababa yung presyo ng stocks. And ngayon, alam niyo na yung basics to advanced level. You should try this out. And yung expert level, tuturo ko rin yun soon pag naintindihan nyo na yung basic to advanced. Pero ang super trend kasi ginagamit din sa Forex yun eh. Madalas yung mga Forex na ako kasi mataas kasi yung profit sa Forex kaso mas mataas yung risk kasi merong leverage na tinatawag doon. Yun lang yung advantage na stocks and Forex. So gagawa rin ako ng video dyan ano ba yung right investment for you. And hope you guys learn. Don't forget to click the subscribe button and have a great day. Cheers.